Sambit ni Zandi habang tila nababali ang balakang na naglalakad sa mahabang hallway na yun. Patungo sa kanyang desk sa opisina ng yun. Grabe, te! Kung pumalo yung bewang mo, para kang ruwaram pa. Wika naman ni Lizette na kaibigan ni Zandi. Ganyan talaga, te. Dapat confident. Dapat positivity. Dapat aura. Sabi pa ni Zandi habang nagpupost pa, habang naglalakad si Zandi Bermudez. Maganda, kaakit-akit, sexy, very liberated, happy go lucky, sabi nga ng Ilana. Agaw eksena nga siya madalas dahil na din sa kanyang malakas na personality at dahil na din sa very sexy na pananamit nito. Wala namang masama sa kanya. Ganun lang talaga siya. Madalas maingay, madalas siyang bangka ng mga kwentuhan. Madalas siya ang binda sa mga usapan ng mga kalalakihang katrabaho niya. Isa siyang admin staff sa isang consumer company. Hindi naman ganun kalaki ang kanyang sahod at masaya naman siya sa kanyang trabaho. Sapat naman ang kanyang kinikita upang masustain ang kanyang mga needs. May mga pagkakataon nga lamang na delayed siya ng payment sa mga bayarin niya sa loans at iba pang pinagkakautangan dahil na rin sa kanyang madalas na paglabas kapag gabi. Ngunit kahit ganoon at kahit papano ay nababayaran niya naman paunti-unti. Masayahin si Zandi. Live your life day by day. ganitong ang moto niya. Kaya naman sinisigurado niya na walang araw na iniisip niyang negativity. Kaya naman madalas na nakikita sa kanya ang pagiging masayahin at very bubbly personality nito. Hay naku, ganyan ka ng ganyan te, kaya walang sumeseryosong lalaki sa'yo. Prangkang sabi ng kaibigan bago maupo sa kanyang cubicle. Hmm? Wala akong type sa mga lalaking nagkakandara pa sa beauty ko. Pairap na sagot naman ni Zandi. Pinipilahan ka lang nila kasi gusto nilang makascore sa'yo. Pero walang gustong pang long term ka. Dugtong pa ni Lizette. No offense mente ha. Pero tumatanda ka na. Magseryoso ka na sa buhay. Anong gusto mo? Ganyan ka na lang palagi aura-aura lang, party-party. Paglilinaw pa ng kay kaibigan. Napairap muli si Zandi sa kay Migan. Ang sakit mo naman magsalita, ate. Masaya naman ako sa buhay ko, no? Gusto mo, tumulad ako sa'yo. 28 pa lang, apat ng anak mo. Tapos kwento mo sa akin, sobrang hirap na hirap ka na. Kita mo nga, nalulusang ka na. Ganti naman ni Zandi. At bakit ako naman ang naging topic? Ang sinasabi ko lang, Mag-focus ka na sa buhay mo. Iplano mo na ang gusto mong mangyari in the future. Hindi ko naman sinasabi na tumulad ka sa akin, te. Ang akin lang, maging mature ka na. Mag-set ka na ng mga plans mo. Kita mo, sabay tayong namasukan dito sa company. Hindi naman sa pagmamayabang pero assistant product manager na ako. Ikaw naiwan ka dyan sa pagiging sales encoder. Paano kasi hindi mo siniseryoso yung trabaho? Concern lang ako sa iyo, at alam mo yan. Mahal kita kaya sinasabihang kita. Prangkang ang wika pa ni Lizette. Pagkaupo naman ni Zandi ay napasandal siya. Nag-isip patungkol sa mga sinabi ng kaibigan. Maraming tamang punto naman sa mga sinasabi ni Lizette. Kaya lang ay hindi pa handa si Zandi sa mga ganoong bagay. Sa bigger responsibilities, natatakot siya. Natatakot siyang magplano para sa kanyang hinaharap. Kung kaya naman, ini-enjoy na lamang niya kung anong nasa harapan niya. Kung anong takbo ng araw niya. maya, -maya ay kinuha niya ang kanyang cellphone. Nag-check ng kanyang social media accounts. Nag-browse bago magsimulang magtrabaho. Ay! Pagtili niya. O bakit? Nagulat na tanong naman ng kaibigan. Si Joshua Garcia! Nilike yung post ko sa IG! Eee! Malakas na pilipan ni Zandi. Nagulat naman ako sa iyo. Akala ko naman ano na. Pasinghal pa na sabi ni Lizette. Te, si Joshua Garcia 'yun. Artista. Big time na artista. Nag-like ng bikini picture ko. Oh my! Masayang masayang sambit pa ni Zandi. Napailing-iling naman si Lizette. Nabulabog ang buong floor dahil dyan. Magtrabaho ka na nga. I ko to at itatag ko si Joshua kinikilig pa na sambit ni Zandi. Matanong ko lang, anong balita sa date mo sa anak ng governor kagabi? Di ba lumabas kayo nun? Pagtatanong pa ng kaibigan. Ha? Yun ba? Walay? Napasimangot na sabi naman ng dalaga. Hindi ko bet. Masyadong mahangin. Masyadong mayabang. Muntik na nga akong tangayin ang sobrang pagiging mahangin. Niliyasan ko nga eh. Tugon pa niya eh yung basketball player. Tagdating kayo ng weekend, ba? Diba? Anong balita? Sundot pa ni Lizette. Um, ah, naman siya. Mabango. Matangkad. Wala lang. Inisto kong IG niya. May jowa na ang lolo mo, no? Ayokong maging kabit, no? Wika pa ni Zandi. Yung young attorney. ba? Diba? Bet na bet ka nun. Muling pag-uusisa pa ng kaimigan. Hey, wag na nating pag-usapan yun. Tila kinilabutan naman si Zandi nang marinig ang tanong ng kaimigan. Ha? Eh bakit? Guwapo naman yun ah. At isa pa mayaman. Sabi pa ni Lizette. Ti, masyadong mael. Ang mga tanong, anong kulay ng suot ng brako at panty? Anong fetish ko? Natry ko na ba daw yung ganito ganyan? Nakakaloka yun, te. Manyakis. Nilayasan ko din. At saka binlak ko na din. Kadiri. Tila kinikilabutan pa si Zandi habang nagkukwento sa kaibigan. Sa bagay, mahaba pa naman na nakapila sa'yo. For sure, mahahanap po pa din ang right person for you. Sambit pa ng kaibigan. Hay nakote, wag mo nga akong pinipressure. Okay lang naman ako na single. Hindi naman ako naghahanap at naghihintay. Kung may dumating at may spark, o di Kapag wala, carry lang naman. Pasinghal na sabi pa ni Zandi. O siya, ikaw ang bahala. Basta ang point ko lang, umanap ka ng katuwang mo. Yung seryosuhan, yung pangmatagalan na. Again, tumatanda ka na. Hindi ka na bumabata. Ibigay mo na ang korona mo sa mga mas bata sa'yo. Dapat, graduate ka na sa mga ganyang klaseng lifestyle eh. Muling pangangaral pa ni Lizette. Opo, mommy. Biro pa ni Zandy. Daig mo pang mama kung maner mo na. Aga-aga pa na yung sermon mo. Bakit hindi ka kaya magpastora, no? Hay naku, Alexandra Bermudez. Kailan ka kaya titino? Napapailing-iling na sabi ng kaibigan. Kapag puti ng uwak, tsos lang. Basta, hayaan mo muna ako, te. Huwag kang mag-alala sa akin. Hahabulin ko pa yung apat mong anak kapag nahanap ko na yung dawan ko. Pag nabuntis ako, lima agad. Panay biro pa ni Zandi. Kaka-loka ka, malapit na mawala sa kalendaryong edad mo ha. At saka ayos mo yung mga plano mo. Uulitin ko lang, hindi ko to sinasabi dahil gusto kitang saktan. Sinasabi ko to dahil mahal kita, ate. Yung mga utang mo sa credit card, yung loan mo sa SSS, yung iba mo pang mga utang, nabayaran mo na ba? Pagmumulat pa ni Lizette. Ay, basta kaka loka. kabisado mo lahat ng bayring ko. Ito na nga po, magtatrabaho na nga po. Sambit naman ni Zandi sabay bukas ng computer sa kanyang harapan. Dahil nga sa pagiging happy go lucky ni Zandi, nagiging magastos sa tuwing lumalabas at nagpa-party. Ayun nga at nakakalimutan ang sandamakmak niyang bayarin at utang. Lagi niyang sinasabi na mababayaran niya din naman ang mga yun. Kung kaya naman halos lahat ng kinikita niya, napupunta lang sa pagbabayad ng utang at mga bills nito. Nang hapon naman na yun, pagkatapos ng mahabang oras sa trabaho ay magkasabay na umuwi ang magkaibigan na sina Zandi at Lizette. Naglalakad sila sa mahabang kasadang yun ng Makati Avenue patungo sa MRT Station. Grabe! Pagod na pagod ako ngayong araw. Parang di nababawasan ang tambak ng trabaho. Reklamo ni Zandi. Hinayaan mo kasi na magpatong-patong yung trabaho mo. Kaya ayan, ikaw tuloy ang hirap na hirap tapusin lahat. Party pa more! Singhal na sabi naman ni Lizette. Wala namang kinalaman ng pagpaparty ko dun, no? Irap naman ni Zandi. Te, kapi tayo. Gusto ko muna mag-unwind habang rush hour. Tara, Starbucks. Yaya niya sa kaibigan. Yan tayo eh. Wala ang pera gusto mo pang mag-Starbucks. Pagmamaktol naman ng kaibigan. Hulo siya. Minsan lang naman. Tsaka deserve natin ang kape ngayon dahil sa sobrang busy natin kanina sa office wika pa ng dalaga. Mag 3 in 1 ka na lang na makatipid-tipid ka din. Ang mahal-mahal ng kape. Pambili na din yun ang diaper ha. Tugon naman ni Lizette. Maya, maya naman ay nanlaki ang mga mata ni Zandi ng tila may namukhaan siya sa loob ng coffee shop. Mabilis itong nagtago sa likod ng kaimigan. O bakit? Bulalas ni Lizette. Bakit ka nagtatago dyan? Si Ramil, yung IT manager na hindi ko sinupot ng second date namin. Sambit pa ni Zandi. Oh, eh ano naman? Hindi mo naman jowa. Siya kadit lang naman. Ayan nga oh, may kadit na iba agad. Wika naman ni Lizette na makita ang lalaking tinutukoy ng kaibigan habang nagkakape kasama ang isang babae. Sa bagay, halika na magkape na tayo. Kibir lang naman ako sa mukong na yan. Sambit pa ni Zandi. E eh teka, yan yung lalaking madalas mong ikwento nun na. Yung gwapo at mayaman, ba? Diba? Wika pa ni Lizette. Oo, te. Pero after first date, walang sparky Hindi ko palabet Nakasimangot na sabi naman ni Zandy. At ikinaganda mo yan, ha? Halika na nga, magkapi na tayo. At ako nang sasagot para hindi na mabawasan yung pera mo. Pasinghal na sabi ng kaibigan. Oy, iba talaga kapag assistant product manager na. Salamat eh. Hindi talaga ako nagkamali sa pagpili ng best friend. Pambubola pa ni Zandi habang sabay silang naglalakad patungo sa coffee shop na yun. Maya-maya naman ay napatingin sa kanila ang lalaking yun na si Ramil. Oh! Hi! Bungad ng lalaki sa kanila. Hi! Tila pekeng itinama naman ang sinukli Zandi. How are you? Haven't heard anything from you, ha? Huh? Anong nangyari sa'yo? Tanong ng lalaki. Busy sa work, eh. Anyway, sorry ha last time. Alam mo na, Pilit ngiting sabi pa ni Zandi. Oh, don't worry. Okay lang naman sa akin. By the way, Zandi, this is Fendi. Pagpapakilala ni Ramil sa kasama. The girl of my dream. Strong and independent woman. May plano sa buhay at very dedicated sa trabaho. At may goal sa buhay. Maganda, matalino, at matured pa. Sa mga pananalitang yun naman ni Ramil ay tila pinapatamaan si Zandi. Halos lahat kasi ng katangiang kanyang nabanggit ay kabaliktara ni Zandi. Napataas naman ang kilay ng dalaga. Tinamaan talaga siya sa mga pasaring ni Ramil. Wala naman siyang masabi dahil hindi naman siya direktang pinangalanan ng binata. Napahalukip-kip na lamang siya at nagsabing, Oh well, good for you. At least nakahanap ka ng babaeng katulad mo. Tulad ko, successful. Wika pa ni Ramil. Tulad mong boring. Mahinang sabi ni Zandi at saka hinila palabas ng coffee shop na yun ng kaibigan. Halika nate, parang sasakit ang tiyan ko today sa coffee dito. What? Bulalas naman ni Naramil at ang kasama nito. Mabilis naman na lumakad papalayo ng coffee shop na yon ng magkaibigan. Pagkalayo nila at saka naman sa muling pinagsabihan ni Lizette. See? Yung sinasabi ko sa'yo. Paano kung may nagustuhan ka ng lalaki tapos malalaman niya na ganyan ka? Happy go lucky! ba? Diba? Iiwanan ka for sure, te. Huwag kang masasaktan ha, pero walang lalaking seseryoso sa'yo kapag ganyan ka. Muling pangaral ni Lizette sa kanya. Ang harsh mo talaga. Oo na, oo na. Itatry ko na magbago ng lifestyle ko. Promise, hindi na ako iinom at pa Hindi na din ako magsa-Starbucks. Hindi na din ako mag, din ako mag add to cart. Sabi ni Zandi na tila natauhan na sa takbo ng kanyang buhay. Reality check tayo, te. Hindi ka mayaman, okay? Kaya ayus-ayusin mo na ang mga plano mo sa buhay. Sambit pa ni Lizette. Hanggang sa pag-uwi naman ng bahay ay daladala ni Zandi ang bigat na mga pagpaparinig ni Ramil sa kanya. Alam niyang lahat ng sinasabi ng binata ay kabaliktaran niya. Masaya nga siya sa ganoong buhay ngunit paano nga naman ang hinaharap niya kung patuloy siyang magliliwaliw ng walang savings o kahit anong plano sa future niya. Pagbukas ng pinto ng kanyang apartment, Agad niyan kinapa sa gilid ng pinto ang switch ng ilaw. Ayaw bumukas na mga ilaw. Muli niyang sinubukang pindutin ang switch, ngunit hindi talaga umiilaw. Napalingon siya sa mga katabing apartment. May mga ilaw naman sa loob. Pati ang ilaw ng poste sa tapat ay gumagana din. Maya-maya ay may nakita siyang disconnection notice sa ilalim ng pinto. Agad naman niya yung pinulot. Oh my! Nakalimutan kong magbayad ng kuryente! Uy, wala na akong datong. Saan ako kukuha ng pambayad? Ano ba yan? Ang mahal pa naman ng reconnection ng kuryente. Napakamot ulo pang sabi ni Zandi. Hindi pa doon natapos ang bad news ng araw na yun. Lumapit sa kanyang kanyang kapitbahay na makita siyang dumating. Zandi, kanina pala may taga-credit and collection ng credit card. Nagpunta dyan sa bahay mo. Hinihintay ka. Ang tagal nga bago umalis eh. Magkano ba utang mo sa credit card? Bakit hindi mo kasi binabayaran? Pag-uusisa pa ng kapitbahay. Ay, taga TV patrol ka ate? Eh? Interview portion? Wala akong utang sa credit card no. Matagal nang nawala sa akin yung credit card na yun. Ninakaw sa akin. Tapos siguro sinwipe ng sinwipe. Siyempre no, bakit ko babayaran kung hindi naman ako yung gumamit nun, diba? ba? pa ni Zandi. Halata namang hindi naniniwala ang kapitbahay niya sa kanya. Hay naku, ganda lang talaga ang ambag mo sa lipunan, Zandi. Napapailing pa na sabi nito bago umalis. Ano? Kapol ng mukha nito? Hindi ko naman kasalanan na maging maganda, no? Pasinghal pa na sabi ni Zandi. Maganda na walang pera. Pahabol niya, sabay lukot ng mukha dahil muli niyang napagtanto ang kanyang mga problema. Pumasok siya sa loob ng bahay niyang madilim. Naghanap siya ng kandila at saka ito sinindihan. Gosh, Lord, tulungan niyo naman ako kung saan ako makakahanap ng perang pambayad ng kuryente. Promise, Lord, sa susunod na sweldo, titipirin ko na talaga. Sambit pa niya habang nangangapa sa kanyang apartment. Ay, si Lizette lang talaga ang pag-asa ko. Wika pa niya at saka kinuha ang cellphone at saka naman niya tinawagan ng kaibigan. Hindi naman nag-atubili si Lizette na pahiramin ng pera ang kaibigan. Nang umagang yun naman ay namumroblema si Zandi. Wala siyang savings. Wala siyang naitabing pera. Wala siyang naipon kahit magkano. Sa niya naman na-realize sa mga bagay na ginawa niya. Ang mga nilustay niyang pera para lang sa kanyang mga luho at social life. Kung tutuusin, marami-rami na din ang mga yun. Ngayon nga ay nanghihinayang na si Zandi sa lahat ng perang minaldas niya. Ngayon nga hindi niya alam kung paano pagkakasyahin ng perang naiwan sa kanyang wallet hanggang katapusan. Oh, bakit parang biyernes santong mukha mo? Bungad ni sa kanya. Te, sana pala nakinig ako sa iyo nung tungkol sa pagtitipid. Ang laki ng problema ko sa pera. Alam mo ba na 300 pesos na lang ang laman ng wallet ko? 300 pesos hanggang katapusan. <laughs> Paano ko pagkakasahin to? Bulalas naman ni Zandi. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Ang ending niyan, bukod pa sa hiniram mong pambayad sa meralko mo, mangungutang ka pa sa akin pantawid guto mo hanggang katapusan. Konklusyon naman ni Lizette. Malamang te. Pasensya ka na. Sobrang gipit na talaga ako eh. At ikaw lang talagang maaasahan ko. Malungkot na sabi naman ng dalaga. Maya, maya naman ay lumapit ang sekretary ng kanilang presidente sa kanya. Gulat na gulat naman ang magkaibigan sa biglaang paglapit ng sekretary. Zandi, gusto ka daw makausap ni Mr. Chen? Importante daw bungad ng sekretarya. Ako? Tama bang dinig ko na pinapapunta ako doon ni sir? Zandi? Hindi sindi na marketing head? Pagtataka ng dalaga. Oo, oh, ikaw nga, Zandi, ang sales encoder. Ikaw lang naman yun, ba? Diba? May pagkaantipati kong tugon naman ng sekretary. Oh my God, bakit daw? Anong kailangan sa akin? Natatakot naman na tanong ng dalaga. Hindi sinabi eh. Basta, katoka na lang sa pinto ng office ni Mr. Chen. Wika pa nito tsaka umalis na. Halati, hindi pa talaga natatapos ang kamalasan ko. Bukang tetigihin pa ihata ako sa trabaho. Naiiyak pa na sabi ni Zandi. Relax ka lang. Isipin mo na lang na pag ka, makakahanap ka pa na mas magandang trabaho. Biro pa ni Lizette. Gainis ka naman eh. Sa tingin mo tatanggalin talaga ako sa trabaho ni Mr. Chen? bulalas pa ni Zandi. Sira ulo ka ba? Hindi naman gawain ng CEO na magtanggal ng tao, no? Dapat HR ang nagpatawag sa'yo. Relax ka lang dyan. Hindi ka tatanggalin yan. Baka papagalitan ka lang dahil sa mali-mali mong reports. Joke. Wika pa ng kaibigan. hi, <laughs> kakainis ki. Imbis na i-comfort mo ako, iniinis mo pa ako. Napapadyak na sabi ni Zandi. Pinapatawa lang kate. Sige na, pumunta ka na sa office ni Mr. Chen at nang malaman na natin ang dahilan kung bakit ka pinapatawag. Pagmamadali pa ng kaibigan. Bumunot naman ang malalim na hininga si Zandi at saka marahang humakbang papalapit sa office ng CEO. Kinakabahan man siya ay naglakas loob siyang kumatok sa pintong yun. Come in. Tinig naman na kanyang narinig mula sa loob ng office. Marahang pinihit ni Zandi ang doorknob ng pinto at saka dahan-dahang pumasok sa loob ng opisinang yun. Zandi, Cassandra Bermudez. Have a seat, iha. Wika ng matandang CEO. Nagtataka pa din si Zandi kung bakit naroroon siya sa loob ng opisina ng kanilang boss. Maya-maya naman ay marahan siyang lumapit sa malaking table na yon at naupo sa isang upuan. For sure, you are wondering why you are here, iha. Panimula ng matanda. Yes po, sir. Hindi ko po talaga alam ang reason kung bakit andito ako. Pero kung dahil po sa last report ko, okay na po sir, na-revise ko na po, isesend ko na po mamaya sa marketing department po, pasensya na po sa mga errors. Nahihihap ang sabi ni Zandy. No, no, hindi tungkol sa trabaho ang dahilan kung bakit pinapunta kita dito. Nakangiting sabi ng matanda. Ha? Para saan po? Nauutal na sabi ni Zandy. Babayaran kita ng limang milyon, dugtong ng CEO. Kinabahan naman si Zandi sa offer na yun ng kanyang boss. Nagulat din siya dahil sa sobrang laki ng halagang inaalok sa kanya. Maya-maya naman ay tila masama ang sumunod na pumasok sa isip niya. Ah, uh, sir, hindi po ako ganong klasing babae. Wika pa ng dalaga sa bay, binotones ang naka-open niyang blazer. Tinakpan niya ang kanyang hinaharap sa pag-aakalang mag-aalok ng indecent proposal ang matanda. <laughs> no, iha. Mali ang iniisip mo. Hindi kita gagawa ng masama at hindi kita pagsasamantalahan. Pagtatapat ng CEO. Tila nahiya naman si Zandi sa kanyang sinabi at mabilis na humingi ng pasensya. Ay, sorry po, sir. I ano po bang gagawin ko kapalit ng 5 million pesos? Pagtataka pa ni Zandi. I have been observing you from the time na nag-start ka dito sa company. You are free-spirited. You are bubbly. You are a happy person. Beautiful and smart madali mong nakakasundo ang mga empleyado. At higit sa lahat, halos lahat ng lalaki dito sa office ay may crush sa'yo. No offense men, pero madali mo silang nabubola. Pagtatapat pa ni Mr. Chen. Tila kinakabahan naman si Zandi sa patutunguhan ng usapang yun. Grabe, ang judgmental pala nitong CEO namin. Tahimik lang pero nag-o-observe pala sa mga empleyado niya. Sa isipan ng dalaga. Well, Zandi, simple lang naman ang hihingin kong pabor sa'yo. You will date my son. Direktang pagkakasabi ni Mr. Chen. Nagulat naman si Zandi sa sinabi ng kanyang boss. Napakunot noo siya at nagtaka. Hindi nga niya alam na may anak pa na ito. At ang nakakapagtaka? Of all the people, bakit siya ang gusto ng CEO na makipag sa anak nito? Pwede naman ang mga ka-level nila na alta sa sudan. Pwede naman ang mga modelo, artista. Bakit siya? Isang hamak na data encoder at empleyado ng kanilang kumpanya. Ah, ano po? Ididate kong anak nyo? Parang very aggressive naman po yata yun, sir. Sambit pa ni Zandy. My son is not like everyone. Masyadong mahiyain. Mailap sa tao. Hindi nakikihalubilo kahit kanina. Takot sa tao. Ayaw niya ng maraming tao at madalas mag-isa lang. Yes, he's nerd. But he is intelligent and smart. Sambit pa ni Mr. Chen. Baka po hindi ako kailangan ng anak niyo, sir. Baka po mas kailangan niya ng espesyalista at mga therapy. Wika pa ni Sandy. Ayaw ng anak ko at sinabi niya na walang diperensya sa kanya. Kaya ang sabi ng kaibigan kong psychologist, dapat may taong magwo-welcome sa kanya sa social life. And I think the best person to be in that position is you, Sandy. Pahayag pa ng CEO my son, Luke, will become the next CEO of this company. Paano siya mag-handle ng negosyo kung masyado siyang aloof at mahiyain? Kaya I need your help, Iha. Pasayahin mo si Luke. Make him see the beauty of the world. Nagulat naman po ako. Eh, paano po ko hindi ko mabago yung anak niyo? Nagdududang tanong naman ni Zandi. Kahit ano man ang magiging resulta, bibigyan din kita ng 5 million pesos panggagarantiyan naman ni Mr. Chen. Tila nakahinga ng maluwag si Zandi. Ito na ang sagot sa problema niya sa pera. Ito na ang sagot sa kanyang mga utang, bills at iba pang bayarin. Napangiti na lamang siya sa saka nagsabing, Go sir, ako na ang bahala sa anak niyo. Pero sir, sorry, pwede po bang mag-advance sa 5 million kahit 20k lang? Pilit ngiting sabi ni Zandi. Okay, papayos ko ng down payment. 100,000. Okay na ba sa'yo? Tugon ng CEO. Napanganga naman si Zandi. Okay na okay, sir. Hindi naman nagtagal ay kaagad in inorient si Zandi ng personal assistant na si Daisy ni Mr. Chen. Sinabi nitong lahat ng tungkol sa nag-iisang anak nito na si Luke. Hayon nga at naroon na si Zandi sa malaking mansyon ng mga Chen. O oh, Zandi, yan si Sir Luke. Mabait naman yan. Kaya lang hindi talaga masyadong nagsasalita. Mahiyain masyado. Pero wag ka. Sobrang gwapo nun. As in. Tapos sobrang talino pa. Nakagraduate yun ng Harvard University sa US. Pero may pagka nerdy nerdy. Hindi ko nga din alam kung bakit nagbalik din siya dito mula sa US eh. Madalas nakakulong lang siya sa kwarto niya. Hindi umaalis ng bahay. Wala man lang kaibigan. Walang ibang pinagkakaabalahan kundi yung sangkaterbang libro sa kwarto niya wala namang issue sa kakayahan niyang palitan si Mr. Chen someday. Kaya lang, as CEO, dapat marunong ka ding makibagay sa kapwa. Dapat may people skill din siya. Kaya yun naman ang magiging role mo. Akitin si Sir Luke. Dapat siguro maging jowa ka niya eh. Bulalas pa ng assistant. Huwiti, di kasama si 5 milyon na magiging jowa ko si Luke no. Date, date lang. Tugon naman ni Zandi. Hm? Hindi natin alam yan. Baka pag nakita mo si Sir Luke, ma-inlove ka kaagad. Nakangising sabi naman ni Daisy. Pe, ganun ba ang tingin mo sa akin? Mabilis ma-fall? Pasinghal na sabi pa ng dalaga. Oo, mabilis na tugon ng assistant. Imbiyar na ka, te. Walang ganun, no? Strictly professional ang gagawin ko kay Luke. Mariing pahayag pa ni Zandi. O siya, ikaw nang bahala kay Sir Luke. Babalik pa ako sa opisina. Akit ka na sa si second floor. Yung pangalawang pinto sa right side. Yun ang kwarto niya. Kato ka lang. Tapos ikaw nang bahala kung paano mo siya kakausapin. Good luck, sissy! Tila may pananakot pang sabi ni Daisy. Para sa 5 million, te. Kakayanin ko to. Bumunat ng malalim na hininga si Zandi. Pagkaraan nga nun ay eh, umalis na si Daisy sa manso na yun. Samantalang si Zandi naman ay umakyat na nga sa ikalawang palapag ng malaking bahay na yun na mga chen. Manghang-mangha siya habang tinatahak ang pasilyo na maraming mga magagandang paintings na nakasabit sa bawat dingding. Maya-maya naman ay narating na niya ang pintuan ng kwarto ni Luke. Muli siyang bumunot ng malalim na hininga bago kumatok. Pagkatapos ng kanyang tatlong pagkatok ay tila wala siyang natanggap na response mula sa loob. Kung kaya naman ay muli siyang kumatok. Hello! Bungad ni Zandi nang wala pa ding sumasagot sa kanya. Hello! Who's there? tugon ng nasa loob ng silid. Tila nabigla naman si Zandi sa narinig. Sa wakas ay may nakuha na siyang tugon. Ah, uh, can I come in? Magalang na tanong ni Zandi. Why? Ha? Ah, uh, who are you? Tanong ni Luke. Ah, uh, ako si Zandi from your company. Why are you here? Muling tanong na nasa loob ng kwarto. Tila na imbierna naman si Zandi dahil sa ganoong sitwasyon. Pwede bang buksan mo muna yung pinto? Ang awkward na nagsisigawan tayo. Pwede mo namang buksan, diba? Hindi naman ako masamang tao. Bulalas pa niya. Hindi na muling sumagot si Luke. Ilang sandali din ang katahimikan. Napakibit-balikat naman si Zandi Bukang mahihirapan talaga ako dito, ah. Bulong pa niya. Bubuksan mo ba ang pinto o hindi? Kasi nakatayo ako dito at naghihintay. Sabi pa ng dalaga... Katahimikan pa din ang sinukli ni Luke sa loob ng silid. Okay, fine. Alis na ako. Akmang paalis na sana si Zandi nang biglang bumukas ang pinto. Nagulat naman si Zandi. Lalong-lalo na nang makita niya ang lalaking yun. Totoong gwapo nga tulad ng sabi ni Daisy. Lutang na lutang pa din ang angkin nitong kagwapuhan kahit suot-suot nitong makapal na salamin. Ganon din naman si Luke. Natameme sa kanyang nakita. Isang magandang dalaga. Fitted ang above the knee dress nito samantalang nakalugay ang mahaba at makintab nitong buhok. Mas natulala pa si Luke na makita ang maganda at mapupungay na mata ni Zandi. Lalong-lalo na nang mapansin niya ang mapupulang labi nito. Uh, hi! Nauutal na sabi ni Zandi. My name is Zandi. Sabay abot niya ng kanyang kamay sa binata. Napalunok naman si Luke. Tinitagdan lamang niya ang kamay ni Zandi. Napansin nito ang mahahaba nitong kuko na may iba't ibang kulay ng nail polish. Pagkaraan ay umiwas siya ng tingin sa dalaga. Ayaw niyang makipag eye to eye contact dito. Why, uh, why are you here? Sa mababang tonong tanong ni Luke. Pwedeng pumasok muna sa loob? Tanong ni Zandi. Why? Personal space ko ang room ko. Kung may sasabihin ka, sabihin mo na dito. I won't let anyone, especially a stranger like you, to come in my room. Pagsusungit ni Luke. Ay taray ni kuya. Bulong ni Zandi. Ano ba kasi yun? Tila naiinis na sabi ni Luke. Bumunot naman ng malalim na hininga si Zandi. Yayayain lang sana katang mag-launch. Chill chill lang sa labas. Unwind. Ganyan. Tugon ni Zandi. Why? Muling tanong ni Luke. Bakit ka ba why ng why? Lahat ba dapat may rason? Bulalas ni Zandi. Yes. Valid naman ang question ko, 'di ba? Bakit mo ako inaaya? Anong intensyon? Yayayain ako ng isang stranger to eat out lunch? Pasinghal na tugon ng binata. Napatirik naman ang mga mata ni Zandi. Excuse me, beautiful stranger. Mariing sabi ni Zandi. Hindi naman ako basta-basta stranger, no. Empleyado ako ng kumpanya niyo. Minapunta ka ng daddy. Tila nadidismay ang sabi ni Luke. Umikot pa ang paningin ni Zandy bago sumagot. Okay, fine. Oo, pinapunta ako ng daddy mo. Okay, then no, hindi ako sasama sa'yo. Akmang isasara na ni Luke ang pinto nang bigla namang pigilan yun ni Zandy. Wait, wait, wait. Luke naman, please, hindi ako pwedeng mag-fail dito. Please, please, kain lang tayo sa labas. Pagpipilit pa ni Zandi, What's in it for you? Anong mabe-benefit mo sa ginagawa mo? Tanong ni Luke. Muling bumulot ng hininga si Zandi. Okay. I want to be honest with you. Wala akong itatago sa okay? Babayaran ako ng daddy mo ng 5 million pesos kapalit ng pag date natin. No feelings involved, no string attached. Gusto lang ng daddy mo na ma-enhance ang pakikipagsalamuha mo sa ibang tao. For God's sake, habang buhay ka bang magkukulong dyan sa kwarto mo? Bulalas ni Zandi. So pera-pera lang. Pinag-eksperimentuhan niyo ba ako ni Daddy? Napapailing na sabi ni Luke. Luke, listen okay? Hindi ako dapat mabigo dito. Ang dami kong problema sa pera kaya please, please. Hindi naman kabigatan sa iyo eh. Just come with me. Yun lang, please. I am being honest with you kaya please? Nagmamakaawang sambit pa ni Zandi. Tila nahabag naman si Luke sa kinilos ni Zandi. Lalong-lalo na na makita niya ang magandang mukha na yun na tila nagmamakaawa sa kanya. Pumikit ng ilang segundo si Luke at napalunok. Okay, I will have lunch with you. But please, huwag sa madaming tao. Pakiusap pa ni Luke. Yes! Finally! Natutuwang sagot naman ni Zandi Promise, hindi tayo pupunta sa madaming tao. Masayang sabi pa ni Zandi. Yun nga at sumama na si Luke kay Zandi ng tanghaling yun. Tulad naman ng napag-usapan ay dinala ni Zandi ang binata sa lugar na hindi masyadong matao. Halatang halata naman sa kilos ng binata na hesitant ito. Hindi makatingin ng derecho at tila na Uy, okay ka lang ba? Tanong ni Zandi nang mapansin ang kinikilos ng kasama. Napalunok si Luke. I'm nervous. Ang daming nakatingin. Ano ka ba? Wala namang masyadong tao dito. At isa pa, napopugihan sila sa kaya sila nakatingin, nakangiti sabi naman ni Zandi. Bigla namang napansin ng dalaga na tila nanginginig nga si Luke. Mayamaya -maya ay bigla niyang kinuha at hinawakan ng palad nito. Nagulat naman si Luke at nanlaki ang mga mata. "Chill ka lang, kasama mo ako. Hindi ka dapat kabahan." Pagbibigay assurance naman ni Zandi. Sa pagkakataong ito ay tila kung naman ang kaba sa dibdib ni Luke. Naramdaman niya ang malambot na palad ni Zandi. Tila ba kiniliti ang kanyang damdamin. Tila na wala ang takot niya dahil sa paghawak na yun ng dalaga. Hello ma'am, table for how many po? Pagbati ng waiter sa kanila. Table for two. Maikling sagot naman ni Zandi. Kasunod naman ay inalalayan sila ng waiter patungo sa table na yun. Mabuti na lamang at sulok ng restaurant sila nakapwesto. Sa kanilang gilid naman ay may malawak na salamin kung saan tanaw na tanaw ang malalaking gusali at mga sasakyang nagdadaanan sa kalsada. Kitang-kita naman ni Zandi ang tila na mamanghang itsura ni Luke sa kanyang nasasaksihan. Napangiti na lamang si Zandi. Natutuwa siya dahil pakiramdam niya ay masaya si Luke. Kailan ka huling lumabas ng kwarto mo? Biglang tanong naman ni Zandi. Nabigla naman si Luke sa tanong na yun at saka nag-isip. Ma matagal na. Bakit mo natanong? Usisa naman ni Luke. Ah, uh, kasi pinagmamasdan kita habang nakatanaw dyan. Mukhang manghang-mangha kasi nakikita mo. Once in a while, dapat lumabas ka din para ma-enjoy mong paligid. Sambit naman ni Zandi. Napangiti naman si Luke. Nais na sana niyang magkwento sa dalaga ngunit tila pinipigilan siya ng kanyang isip. Hanggang ngayon kasi hindi pa din siya mabilis magtiwala sa tao. Hindi niya nga lang alam din sa kanyang sarili kung bakit siya napauon ni Zandi para sa tila ba date na yun. Maganda ang pakiramdam ni Luke para kay Zandi. Hindi niya din alam kung bakit. Marahil dahil sa nakita niyang pagiging tapat nito sa kanya. At dahil na din sa angking aura ng dalaga. Natapos naman ang launch nila na halos hindi pa din gano nagsasalita si Luke. Isang tanong, isang sagot. Ngunit kahit gano'n naman ay masaya pa din si Zandi dahil kahit papano ay naimbitan niya si Luke sa isip nga niya ay magandang simula para tuluyang mag-open up si Luke at mawala na ang takot nito na humarap sa madaming tao. Pag-uwi ni Sandy sa kanyang apartment, nagbayad na siya ng kanyang mga kautangan. May kuryente na din siya at advance na din ang bayad niya sa kanyang nirerentahang apartment. Ito na nga ang tingin niya ay simula ng pagbabago ng kanyang lifestyle. Magtatabi na siya ng pera at hindi na basta-basta maglulustay ng pera. Nang gabi yun, hindi niya nga alam kung bakit hindi maalis sa kanyang isip ang maamong mukha ni Luke. Natutuwa siya dahil sa mukha itong inosente at hindi makabasag pinggan. Sa kabilang banda naman ay tila naawa din siya sa sabinata dahil sobrang takot nito sa pakikisalamuha sa iba. Ngayon nga ay buo na ang loob niya na tulungan ang binata na magbago. Hindi niya sasayangin ang pagkakataon na yun upang magkaroon ng tiwala si Luke sa kanyang sarili. Kinabukasan, hindi na muna pinapasok ni Mr. Chen sa opisina si Zandi. Ang kanyang task sa loob ng isang buwan ay ang pag-asikaso kay Luke. Dapat sa loob ng isang buwan ay mabago ni Zandi ang anak ng CEO. Kung kaya naman ang araw na yon ay muling nagtungo si Zandi sa mansyon ng mga Chen. Katulad kahapon ay muling kinatok ni Zandi ang pinto ng kwarto ni Luke. Nang sandali namang yon ay hindi na nahirapan pa si Zandi na kumbinsihin ang binata na sumama sa kanya. Oh, San mo naman ako dadalhin yan? Sambit ni Luke pagbukas ng pinto. Mm, mukhang siguradong sigurado ka nang ilalabas kita ulit ha. Pagbibiru pa ni Zandi. Tila nahiya naman si Luke. Sa totoo lang kasi ay looking forward siya na muling makita si Zandi. Hindi ah. Pagsisinungaling ngaling pa ng binata. E, bihis na bihis ka na nga eh. Wika pa ni Zandi habang pinagmamas na ng suot ng binata. naka na polo habang naka-tuck in as locks na slacks na pantalon nito habang suot ang makapal na salamin. Kahit ganon naman na looking nerd si Luke ay lutang-nalutang lutang pa rin ang pagiging gwapo nito. Ang cute nga ng tingin ni Zandi sa kanya. Oh, aalis ba tayo o hindi? Sambit naman ni Luke. Halika na nga, alis na tayo. Sabi pa ni Zandi. San ba tayo pupunta? Pagtataka naman ni Luke. Basta, wag na maraming tanong, okay? Sabi pa ni Zandi. Tiwala naman si Luke sa dalaga kung kaya naman ay pumayag na itong muling sumama dito. Ilang sandali pa ay nakarating na ang dalawa sa Luneta Park. Dito planong ipasal ni Zandi ang binata. Luneta? Ito ang Luneta Park, diba? Tanong ni Luke. Oo, nakapunta ka na ba dito? Masayang tugon naman ni Zandi. Napailing-iling naman si Luke. Never. Hindi pa. Oh my! Tanging sambit naman ni Zandi. I have been living in the US almost my entire life. Tugon naman ni Luke. Kasunod nun ay napalingalinga siya sa mga tao sa paligid. Tinignan naman ni Zandi ang mukha ni Luke at tila ba parang nabalisa. Muli niyang hinawakan ang kamay nito. Relax ka lang. Huwag mong pansinin ang mga tao sa paligid. Don't mind them. Kasi wala din naman silang pakailam sa atin, okay? Just enjoy the moment. Di diba ang ganda? Sabi pa ni Zandi sabay inikot ang paningin sa buong luneta. Napangiti naman si Luke. Totoo nga namang maganda ang lugar. Bumunot siya ng malalim na hininga at saka nilakasan ang loob na maglakad habang hawak ang kamay ni Zandi. Magkahawak ang kamay ng dalawa habang naglilibot sa park. Masaya naman si Zandi dahil nakikita niya ng nagniningning ang mga mata ni Luke habang patuloy sila sa paglalakad. Unconsciously nga, hindi na namamalaya ni Luke ang mga tao sa paligid. Wala na siyang pakialam sa mga tao. Basta ang alam niya ay masaya siya na mga sandaling yon kasama si Zandi habang hawak ang kamay nito. Pagkaraan nga nilang maglibot ay sinama pa siya ni Zandi na kumain ng street food. Sa isang nakaparadang pedicab na may tindang mga fishball at kwek-kwek, ay naisipan ni Zandi na ipasubo kay Luke ang ganoong pagkain. Nakakain ka na ba ng kwek-kwek? Tanong ni Zandi. The orange eggs? Tugon naman ni Luke. Oo. Malinis ba yan? bulong ni Luke sa dalaga. Ano ka ba? Syempre naman. Ipiprito naman ulit yan kaya patay lahat ng germs. Biro pa ni Zandi. Kumuha ito ng disposable cups at doon nilagay ang ilang kwek-kwek. Kasunod nito ay nilagyan niya ito ng sauce ni Manong. Pagkaraan ay kumuha ito ng dalawang stick. Inabot niya ang isa kay Luke. Just tusok-tusok ta kwek-kwek, sambit pa niya. Nagdadalawang isip naman si Luke. Kung kaya naman, nauna nang nagtusok si Zandi at saka ito kinain. Sarap? Try mo na, dali! Dahil tiwala naman si Luke sa dalaga ay sumunod na din siya dito. Tumusok din siya ng kwek-kwek at saka ito dahan-dahan na isinubo. Hmm, masarap nga. Sambit panito, nito. ba? Diba? Sabi ko sa iyo eh. Tugo naman ni Zandi. Pagkaraan nun ay patuloy pa din sa paglilibot ang dalawa. Dinala ni Zandi si Luke sa isang lugar na maraming batang naglalaro. Face your fears. Medyo maraming mga tao dito. Mga batang naglalaro. Don't worry. Hindi ka naman huhusgahan dito at hindi ka papansinin. Paggagarantiya pa ni Zandi. Kinakabahan man ay nilakasan ni Luke ang kanyang loob. Sa isip niya ay kailangan niyang labanan ng kanyang takot sa maraming tao. Inalok namang muli ni Zandi ang kanyang kamay sa binata. Tumingin sa kanyang binata at saka ngumiti. Muli nitong hinawakan ng kamay ni Zandi at doon, tila na wala lahat ng kanyang agam-agam Umuwi si Luke na punong-puno ng saya ang kanyang puso Hindi niya akalain na lumipas ang isang buong araw Wala ang pagsidlan ng tuwa na nararamdaman niya Kahit sobrang pagod ay hindi na niya yun ininda Ang maganda pa ay tila unti-unting ang nawawala ang kanyang takot sa maraming tao Sa kanyang paghiga, mukha naman ni zandi ang rumihistro sa kanyang utak Ang magagandang ngiti ng dalaga at ang maamo nitong mukhang siyang laman ng kanyang isip. naririnig pa nga din niya ang malulutong na ng dalaga. Komportable siya sa tuwing kasama si Zandi. Hindi niya nga lang alam kung pag-ibig na ngang nararamdaman niya para sa dalaga. Nang mga sumunod pang mga araw ay magkakasunod din ang paglabas ng dalawa. Dinala ni Zandi ang binata sa mall, sa mga restaurants na maraming tao at sa simbahan. Katulad naman ng nakagawian, magkahawak lagi ang kamay ng dalawa sa tuwing magkasama. Mas kampante kasi si Luke tuwing hawak nitong kamay ni Zandi. Nang araw na yon ay nasa antipolo naman ang dalawa. Nagkakape sa isang magandang coffee shop kung saan tanaw ang skyline ng Metro Manila. Habang nakamasid ang dalawa sa magandang tanawi na yon ay bigla namang nagsalita si Luke. Thank you Zandi for doing this for me. Sinserong sambit ni Luke. Hoy, magtigil ka. Dahil sa 5 million kaya ako ginagawa to, no? Biro naman ni Zandi. Tumingin sa kay Luke at saka sumeryosong itsura. But nevertheless, kahit wala ng 5 million, knowing you, kahit walang 5 million, gagawin at gagawin ko pa din to. Para ma-overcome mo yung takot mo, I am very much willing to help. Masinsinang sambit pa niya. I know. Nakangiting sabi naman ni Luke. Siguro nagtataka ka kung bakit ganito ako, no? Bakit aluf ako sa mga tao? Bakit ako takot sa maraming tao? At bakit ako walang tiwala? Panimula ni Luke. Muli lang tinitigan ni zandi ang gwapong mukha ng lalaki. Bata pa lang ako. Lagi akong tampulan ng tukso. Madalas akong nabubuli dahil sa pisikal kong itsura. Payatot. Maliit. Malabong mata. At bukod pa doon, lagi akong tinutokso dahil madalas wala akong kasamang pumapasok. Walang naghahatid sa akin. Di tulad ng mga classmates ko, laging narin yung mama nila. Maaga kasing namatay ang nanay ko, kaya hindi ko na-experience ng ganun. Ingit na ingit ako noon sa mga kaklase ko. Sabi ko, sana may mami din ako na maghahatid sa akin sa school. Siguro hindi ako mabubuli kapag ganun. I understand naman na hindi magagawa yun ni daddy sa akin dahil busy siya sa negosyo. For a long period of time, mag-isa kong kinimkim ang sama ng loob ko sa mundo. Mga books ang naging sandigan ko. Wala akong ibang ginawa kundi magbasa. At ini-imagine ko lang ang outside world. Natakot kasi ako sa mga tao. Dahil alam ko na pagtatawanan lang nila ako at ipapahiya. Hindi lang kasi mga estudyante na ang nambubuli sa akin. Minsan pati mga parents, mga teachers, pinag-uusapan ako. Hanggang sa mag high school at college, ang trauma ko sa tao daladala -dala ko pa din. Wala akong tiwala dahil alam ko, nasasaktan lang nila ang kalooban ko. Kaya naman mas minabuti ko na lang mag-isa. No friends, mas payapa ang buhay. Tila naawa naman si Zandi sa pinagtapat sa kanya ni Luke. Ngayon ay naiintindihan niya na ang pinanggagalingan ng takot nito sa tao. Kinuha niya ang palad ng binata at saka ito hinaplos. Kaya pagbalik ko dito sa Pilipinas after mag-aral sa Harvard, pinipilit ako ng daddy na ako na ang tatayo bilang CEO ng negosyo. But I really can't do it. Hindi ko kayang humarap sa tao. Hindi ko kayang mag-manage ng buong kumpanya dahil takot ako sa maraming tao. Sambit pa nito. Nakatingin lamang sa kanya si Zandy habang nakikinig sa mga sentimiento ng buhay niya. Kaya sobrang thankful ako sa'yo, Zandy. Dahil sa'yo, unti-unti kong na-overcome ang takot ko. Unti-unti nating bumabalik ang self-esteem ko. Salamat, dahil nasa tabi kita parati. Thank you so much. Sinserong pagpapasalamat ni Luke. I'm very much happy to help. Sagot naman ang nakangiting si Zandy. Itong unang pagkakataon na inopen up ni Luke ang tungkol sa kanyang kabataan. Sa tulong ni Zandi ay malakas na ang loob niyang ibahagi ang kwentong yun sa kanyang buhay. Masaya siya dahil tila nga ba naibsan ng sakit na kanyang nararamdaman dala ng kanyang kabataan. Sa mga sumunod na araw naman ay tinulungan ni Zandi ang binata patungkol naman sa pananamit. Binihisan niya ito ng naaayon sa edad at para naman mas maging magaan sa mata ang aura ng binata. Wala namang problema sa pananamit si Luke maayos naman kung tutuusin. Kaya lang ay binigyan lang siya ng opsyon ni Zandi upang kahit papano ay mas maging maayos pang pisikal nitong itsura. Nasa department store sila noon habang namimili ng mga damit at pantalon. Nung una nga ay tila ayaw pa ni Luke ang mga damit na pinipili ni Zandi. Teka, sigurado ka ba na bagay sa akin tong kulay pink na polo? Pagtataka ni Luke. Punta ka sa dressing room, sukatin mo lahat yan. Utos ni Zandi sa kanya sigurado ka? Nagdadalawang isip na sabi ni Luke. Oo, sukatin mo lahat. Dali na! Tugon naman ni Zandi. Tumungo na si Luke sa dressing room at saka nagsukat ng mga damit na napili ni Zandi para sa kanya. Paglabas ni Luke sa dressing room ay natulala naman si Zandi sa binata. Suot ang jeans at polo shirt na yon ay kitang kita ang pagkamakisig ni Luke. Zandi, okay ka lang? Okay ba tong suot ko? Tanong ni Luke nagbalik naman sa ulirat ng dalaga. Ah, ha? Ah, okay. Okay na okay yung suot mo. Bagay sa'yo. Nautal pang sabi niya. Kasunod naman ay muling nagsukat ng damit si Luke. Paglabas muli ng dressing room ay hayon. Natulala na naman si Zandi. naka fitted ito na long sleeves at semi-fitted din na slacks. Kitang-kita naman ang pagkasopistikado ni Luke sa ganoong outfit. Ang yami mo naman. Hindi na mapigilan ni Zandi na masabi yon sa binata. Ay sorry, I mean, ang pogi mo naman. Natawa naman si Luke sa dalaga. Pwede na ako magpalit? Naiipit yung Junjun ko sa sobrang sikip nito. Pabirong sabi pa ni Luke. Pagkatapos nga ng pagsusukat ng mga bagong damit ng binata, ay sinamahan din ni Zandi si Luke upang magpalisik therapy ng mata nito. Sa ganitong paraan, hindi nakakailanganin pa ni Luke na magsuot ng makapal na salamin. Isang buwan ang lumipas, nagsimula na nga ang mga pagbabago ni Luke. nag din ito ng iba't ibang therapy session. Upang mas lalo pang mabus confidence nito at nang sa gayon ay mas maging komportable na siya sa harap ng maraming tao. At sa lahat ng ito, labis siyang nagpapasalamat kay Zandi. Nang araw naman na yon, ay haharapin na ni Luke ang takot niya sa pagharap ng maraming tao. Naroon siya ngayon sa town hall ang meeting ng kumpanya. Gayon nga ay haharap na siya sa kanilang mga empleyado. Ipapakilala na siya ng kanyang ama bilang kapalit nito bilang isang CEO. Nasa isang silid siya kasama si Zandi. Kinakabahan man siya sa pagsasalita sa harap ng maraming tao. Alam niyang kakayanin niya. Dahil kasama niya ang babaeng una niyang pinagkatiwalaan. Inabot ni Zandi ang kanyang kamay sa binata. Kaya mo yan, Luke. Basta tandaan mo, magaling ka at walang mananakit sa iyo be confident and trust yourself pagpapalakas ng loob ni Zandi sa binata thank you Zandi thank you for always being here with me sinserong pagpapasalamat ni Luke inabot niya ang kamay ni Zandi at doon nakaramdam siya ng kakaiba tila iba nang na nararamdaman niya para sa dalaga and now please welcome mr luke chen pagpapakilala ng mc ng programa Maya, maya naman ay lumabas na si Luke mula sa silid na yun. Bumunot siya ng malalim na hininga at saka luminga sa maraming tao. Gumiti siya at bumulong. Kaya ko to. Kasunod ay kumaway siya sa lahat. Nagtungo siya sa harap at inabot ang mikropono. Magandang araw po sa inyong lahat. Before anything else, magpapakilala muna ako. Ako po si Luke Chen ang anak ni Mr. Renato Chen. Alam niyo po na mahirap para sa akin na humarap sa inyong lahat ngayon dahil meron akong fear of people. Takot akong humarap sa maraming tao. Takot po akong magsalita. Nawala pong tiwala ako sa tao. Nawala ang self-esteem ko for the longest time. Pero ngayon, malakas na pong loob ko na humarap sa inyong lahat. Dahil unti-unti ko nang na-overcome yung takot na yun. Unti-unti nang bumabalik ang tiwala ko sa tao. Unang-una sa lahat bilang papalit kay dad, I want to build a good relationship with all of you. Gusto ko maging maayos ang samahan natin. Kaya naman, una kong binuong sarili ko at nilabanan ng takot na humarap sa inyo. At hindi ito mangyayari without the help of Zandi. Si Zandi ang tumulong sa akin para humarap sa inyong lahat. Zandi, thank you from the bottom of my heart. Sinserong pasasalamat ni Luke sabay tingin sa dalaga na naroon sa isang sulok na tila na iiyak sa ginawa ni Luke. Ngayon nga ay saksi siya na na-overcome na, na ng binata ang takot nito. Matapos nga ang town hall meeting na yon ay kinausap naman ni Mr. Chen si Zandi. Dito nga ay inabot na ng CEO ang pangako nitong limang milyon sa dalaga. Lubos-lubos naman ang pasasalamat ni Zandi sa kanyang boss. Gayon walang humpay ang pasasalamat ng CEO kay Zandi dahil kitang-kita nito ang pagbabagong nangyari sa kanyang uniko iho. Sandy, sabi ko na nga eh. Hindi ako nagkamali sa Maraming maraming salamat dahil sa ginawa mo para kay Luke. Ang laki ng naging improvement niya. Buong buhay kong tatanawin na utang na loob ang ginawa mo para kay Luke, sambit ng CEO. Wala pong anuman 'yon, Mr. Chen. Salamat din po sa tiwala. Actually, wala na sana akong planong tanggapin pang limang milyong piso na offer niyo. Dahil bukal naman sa loob kong pagtulong kay Luke. Pero, I need cash po talaga sir eh. Pilit ngiting sambit ni Zandi. Natawa naman si Mr. Chen. Hindi din naman ako papayag na hindi mo tanggapin ang alukong pera, Zandi. Sabi pa nito. Well, here's the check. As I promised. Five million pesos pa din po. Di ba po nag-advance na po ko sa inyo? Gulat na tubo naman ni Zandi. Consider it as your bonus. Masayang sabi naman ni Mr. Chen. Pagkaraan nga nun ay kaagad ng dumiretso ng bangko ang dalaga. Inayos na niya ang lahat ng mga bayarin niya. Ayaw na niyang maulit ang nangyari noon na halos wala na siyang kapera-pera. Ngayon nga ay mas naging wais na siya sa paghawak ng pera. Nang hapong yun, kausap naman niya ang kanyang kaibigan na si Lizette. Dito nga inarealize niya lahat-lahat ng mga sermon sa kanya ng kanyang kaibigan. Te, salamat sa lahat ng mga advice mo sa akin na Ngayon, alam ko na ang halaga ng pera. Promise. Hinding-hindi na ako basta-basta maglulustay ng pera. Hindi na ako masyadong gigimik at mabubuhay na one-day millionaire. Isisave ko talaga tong perang to. At ngayon nga, may mga plano na din ako. Pagtatapat pa ni Johnny sa kaibigan. Salamat naman at natauhang ka na. Mukhang maganda din naman ang naidulot sa iyo ng pinagawa ni Mr. Chen. Tugon naman ng kaibigan. Oo. Dito ko napagtanto halaga ng pera. Promise. Kaya ngayon, yung pera na binigay ni Mr. Chen, gagamitin ko para humanap ng house and lot. Investment ko na din yun, para hindi na ako nangungupahan. Yung iba, ibibigay ko sa parents ko para naman matuwa din sila sa akin. Gamitin nila pang negosyo o kahit ano pang naisin nila. Tapos yung matitira, savings ko na. Para naman may emergency fund ako, seryosong sabi ni Zandi. Zandi Bermudez? Is that you? Parang ibang tao nang kausap ko ah. Bulalas pa ni Lizette. Che, basta bagong buhay na ako ngayon, sabi pa ng dalaga. Anyway, chika naman dyan tungkol sa uniko iho ni Mr. Chen. Ang huling sinabi mo lang sa akin, sobrang gwapo na nerdy-nerdy. Kwento mo na, dali! Nananabik na tanong pa ng kaibigan. Kapag maritesan talagang, galing-galing mo din, no? Sabi naman ni Sandy. anong ganap sa inyo? Sundot na tanong ni Lizette. Ayun na nga, ate. Masyado siyang mabait. Saka magaan yung loob ko sa kanya. Hindi ko din alam eh. Pero nung umpisa pa lang, parang kakaiba na talagang nararamdaman ko para sa kanya. Pero alam mo na, hindi naman ako umaasa. Lalo na ngayon, hindi na siya shy type. For sure maraming babaeng magkakandara pa sa kanya, no? But I am happy for him. Kasi at least, na-overcome na niya yung fear niya sa maraming tao. Pahayag pa ni Zandi. Yung totoo, mahal mo na, no? Pangumulit pa ni Lizette. It doesn't matter naman kung mahal ko o hindi, no? Ang sa akin lang sa ngayon, masaya ako para sa kanya. Sapat na yun. Tila nananamlay na sabi naman ni Zandi. E ba diba, ang moto mo nga dati? What Zandi wants, Zandi gets. Ano nang nangyari dun? Bulalas pa ng kaibigan. Iba si Luke sa lahat ng lalaki. Hindi siya tulad ng mga nakadate ko na gusto lang akong ma-experience. Akala nila sa akin pang short term lang ako. Hindi zowa material. Pero si Luke, mataas ang tingin ko sa kanya. He's not like the others sambit pa ng dalaga. Wow! In love na nga ang beshi ko! Tila nang iinis pa na sabi ni Lizette. Sa kabilang banda naman ay kinausap ni Mr. Chen si Luke. Manghang-mangha ito dahil sa laki ng improvement nito sa pakikitungo. Naabutan pa nga niya ang anak na kausap ang kanilang mga staff sa bahay. Iho, can I have a minute of your time? Tanong ng ama. Sure, Dad. Masayang tugon naman ng binata. Kasunod nun ay nagalisa naman ang mga staff sa sala kung nasaan ang mag-ama. I am very happy dahil ang laki ng pinagbago mo, iho. Mukhang handang-handa ka ng pamunuan ang negosyo natin. At sa wakas, makakapag-retire na din ako, sabi pa ng matanda. Yes, Dad. I will do my best para i-manage ang company. Masayang sabi naman ni Luke. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit gusto kitang makausap, sabi pa ng CEO. Tungkol sa namang po, Dad. Pagtataka naman ni Luke. It's about time na makipag-date ka na. You are not getting any younger. Pulalas ni Mr. Chen. Nagulat naman si Luke sa tinura ng kanyang ama. Do you know Chloe Tan, the only daughter of Mr. Samuel and Dorothy Tan na may-ari ng biggest shopping mall sa Pilipinas? She's single and available. Boto din sa mga magulang niya. Nag-set kami ng date para sa inyong dalawa. Sabi ni Mr. Chen. D Dad, teka lang. Pwedeng hinay muna. Bakit naman iseset niyo ako agad ng isang date? Hindi ko nga kilala ang Chloe na yan eh. Pula alas ba ni Luke. Kaya nga I'm telling you now. At kaya nga magde-date kayo para makilala niyong isa't isa. It's all for you, iho. Para sa future mo. Pangungumbinsi naman ni Mr. Chen. Para sa akin ba o para sa inyo? Alam ko na ang ginagawa niyo to para sa negosyo. Wika pa ni Luke. Natahimik naman si Mr. Chen. Eventually anak, maganda na mapangasawa mo si Chloe. Dahil mas magiging maunlad ang kumpanya natin kapag nakipag-partner tayo sa kumpanya nila. Pagtatapat ni Mr. Chen. But dad, please consider my own happiness. Na-overcome ko na yung fear ko ngayon. But please dad, huwag niyo naman akong i-pressure. Pakiusapan pa ni Luke. Tila naawa naman ang matanda sa anak. Naiintindihan niya ang hinaing ng kanyang anak. I am so sorry, iho, dahil na-pressure kita. Okay, hindi na kita pipilitin na makipag date kay Chloe. I will let you decide kung anong gusto mong gawin at kung sino ang mamahalin mo. But sana anak, 'wag magbabagong desisyon mo na hawakan ng kumpanya natin. Pakiusapan pa ng CEO. Thank you for understanding Dad. Promise, I will continue your legacy. Basta hayaan niyo lang po kong maging masaya sa paraan alam ko. Sambit naman ni Luke. Buong araw naman na hindi mapakali si Zandi habang nakaharap siya sa kanyang computers sa opisina ng yun. Ngayon nga ay balik trabaho na siya. Ngunit hindi pa din mawala sa kanyang isip ang mukha ni Luke. Namimiss niya ang mga araw na magkasama sila ng binata. Naaalala niya ang mga ngiti at ang maamong mukha ni Luke. Ay, mukhang in love na nga yata ako kay Luke. Sambit ni Zandi. Malakas naman ang pandinig ni Lizette. Ano? In love ka na kay Luke? Sabi ko na nga ba eh. Napapalakpak pa ang kaibigan. Ang lakas talaga ng pandinig mo ha. Bulalas naman ni Zandi. True ba? In love ka na kay Luke? E paano yan? Bali-balita dito sa floor na siniset up ni Mr. Chen si Luke kay Chloe Tan. Yung anak din ng isang malaking businessman. Pagchichismis pa ng kaibigan. I know, narinig ko na din yan. Tsaka hindi naman ako magugustuhan ni Luke, no? Langit at lupa ang pagitan namin. Sino ba naman ako? Babaeng happy go lucky na maraming bayarin? Sabi mo nga sa akin, ganda lang ang bago sa lipunan, ba? Diba? Malungkot pa na sabi ni Zandi. Marahan namang lumapit sa kanya ang kanyang kaibigan. Tsaka hinaplos ang kanyang likod. Hay nakote, iba na ngayon. Nakita ko naman na nagbago ka ni. Hindi lang ganda ang meron ka ngayon. Kundi may plano ka na din sa buhay. At higit sa lahat, 5 million richer ka nate. Biro pa ni Lizette. Malamang ang nasa isip ni Luke ay mukha kong pera. At business lang lahat ng ginawa namin. Siyempre naman ang tulad niyang anak mayaman. Para lang din sa kapwa niya mayaman. Sino ba naman ako kumpara kay Chloe Tan? Pasinghal pa na sabi ng dalaga. Ayan ha, parang di na ikaw yung zanding kilala ko. Nasa ng self-confidence mo, sambit ng kaibigan. Nagpapakatotoo lang ako, sambit pa ni Zandi. Maya, maya pa ay bigla na lamang nagringang ang kanyang telepono. Pagtingin niya sa call register, ay nagulat siya na makita na si Luke ang tumatawag sa kanya. Si Luke, tumatawag pa? Gulat na sambit pa niya. Go! Sagutin mo na! Wika pa ni Lizette. Kaagad namang sinagot ni Zandi ang telepono. Hello? Luke? Hi Zandi. Pwede ba tayong magkita sa Luneta Park ngayon? Tanong ng binata. As in now na? Bakit? Bulanas naman ni Zandi. Basta, ako nang bahala kay dad. Basta please punta ka. Pakiusap ng binata. O, okay. Tanging nasabi naman ni Zandi. Agad-agad naman ay nagtungo si Zandi sa Luneta Park. Hinanap niya kung nasaan si Luke. At doon nga sa harap ng rebulto ni Jose Rizal ay natagpuan niyang binata. Matsaga siyang hinihintay. Masaya naman siyang sinalubong ng binata. Zandi! Bungad nito. Ah, uh, anong meron? Bakit nandito tayo sa luneta? Pagtataka naman ng dalaga. Zandi, ngayon ay sigurado na ako sa kung anong gusto ko. Zandi, mahal kita. At ikaw lang ang pangarap ko. Mahal na mahal kita malakas ang loob na pagtatapat ni Luke. Nagulat naman si Zandi sa kanyang narinig. Hindi niya akalain na mahal din siya ng lalaking pinili ding mahalin ng kanyang puso. Luke, nangiyak-ngiyak na sambit naman ni Zandi. Unang beses pa lang kitang nakita, alam ko na espesyal ka sa puso ko. At sa araw-araw na pagkikita natin, mas unti-unti akong tuluyang nahulog sa'yo. Hindi ko na kayang pigilan pag nararamdaman ko, Zandi. Mahal na mahal kita. Sinserong pagtatapat ni Luke. Luke, mahal din kita. Mahal na mahal din kita. Naiiyak na pagtugon naman ni Zandi. Zandi, masayang sambit naman ni Luke sabay niya kapang dalaga habang nasa likuran nila ang magiting na ribulto ng pambansang bayani. Marahang nilapit ni Luke ang kanyang mga labi sa labi ni Zandi hanggang sa magpang-abot ang mga ito. Nagpaupaya naman si Zandi at hinayaan niyang hagkan siya ng lalaking mahal na mahal niya. Pagkaraan ay nagbiru pa si Zandi. Mukhang napasobra yata ang self-confidence mo ha. Ang lakas na ng loob mo. Kasi naman masyado katang mahal. Sabi naman ni Luke. E paano naman si Chloe Tan? Tanong naman ni Zandi. Nag-usap na kami ni Dad. Okay na. Hinayaan niya na akong piliin ang makakapagpasaya sa akin. At ikaw yun, Zandi. Ikaw lang ang nakakapagpasaya sa akin. I love you. I love you too. Pagkaraan na ay ipinaalam na ng dalawa ang kanilang natatanging relasyon kay Mr. Chen. Buong puso namang tinanggap yon ng matanda. Masaya siya para sa anak. Masaya siya dahil marunong na itong magdesisyon para sa kanyang sarili. Kalauna naman ay tuluyan ng malaya si Zandi sa kanyang mga utang at bayarin. Natupad na din na makakuha siya ng kanyang sariling bahay at lupa hindi naman niya hinayaan na tulungan na lamang siya lagi financially ni Luke. Nais niya ay mula ang lahat sa sarili niyang sipag at syaga. Ngayon nga, ay natuto na ang dalaga sa buhay. Mas naging maayos na siya pagdating sa usapang pinansyal. Habang si Luke naman ay naging CEO na nga sa kumpanyang yun. Tulad ng kanyang pangako, maayos ang kanyang pamumuno sa kumpanya. Maganda din ang naging samahan nila ng kanilang mga empleyado. Masaya siya dahil magandang naging pamamalakad niya sa kumpanya at naipagpatuloy ang legacy ng kanyang ama. Pagkaraan naman ng dalawang taon ay nagpakasal na si Luke at Zandi. ingrande grande ang kasalang yun. Naging laman sa mundo ng negosyo ang magarbong kasalan ng dalawa. Embetado pa nga ang halos lahat ng business tycoons, politiko at mga powerful na tao sa bansa upang masaksihan ang kasalang yun. Kalauna naman ay binigyan ng dalawa ng kambal na anak na pinangalanan nila ang Sarah at Michelle. Walang pagsidla ng saya ng dalawa dahil finally ay buo na ang kanilang pamilya. Hindi naman hinayaan ang dalawa na ma-experience ng kanilang mga anak ang pambubuli na naranasan noon ni Luke. Naging open sila sa kanilang mga anak at nais nila na maging open din ang mga ito sa kanila. Sa pagkakataon ng ito, nagkaroon pa ng advocacy ang mag-asawa patungkol sa Anti-Bullying Act at nais nila na wala ng sino man ang mabubuli pa dahil malaki ang magiging epekto nito sa pagkatao ng isang individual. Samantala, naging bukas din si Zandi patungkol sa kanyang lifestyle noon na magastos at walda sa pera. At kung paano niya nalagpasan yun. Kung kaya naman ay naging madalas ang pag sa kanya bilang speaker sa mga financial literacy lectures. Sabi nga sa Philippians 4.6, Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Wakas! Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag na huwag po kayong magsasawang abangan ang mga istoryang puno ng aral, pagmamahal at inspirasyon. Siyempre dito lamang yan sa inyong inaabangang Dear Siren.